Ayo, what up mga kaibigan? This is Rex TV once again. Ayun po at nandito naman tayo sa isa namang kagaguhan. O kagaguhang uri ng video na naman. Na isang vlog daw. Vlog daw ni Tanga. Ni Tanga, di ba? Actually kahapon, bumili ako mga kaibigan ng cellphone. And this is a Vivo Y16 na 128. Kasi kailangan ko ang bagong phone na may mataas na RAM storage. Bakit? Kasi nga, madaling mauubos yung RAM ko kasi nga matakaw ako maggawa ng video. Di ba? Mahilig ako magawa ng video. Halos everyday ako nagagawa ng video kasi hindi ko pinupost kasi nga pangit Di ba? Pero ito, magagamit natin to para sa iba pang mga kalokohan video din sa internet. Huwag kayong mag-alala, papasayahin ko kayo lagi. Hindi ko lang alam kung bakit yung iba hindi nagiging masaya. Hinahanap yata lang yung gwapong content creator. Walang ganon. Yung gwapo nandun yung HTV. Yung mga vlogger, hindi karamihan ng vlogger gwapo. Huwag kayong gago. Si Y16 ng Vivo ay meron 5,000 mAh battery, side-mounted fingerprint, and AI dual camera. Yun lang. Yun lang alam ko. Tapos sa loob nito, ayaw mabuksan. Ayaw mabuksan. Gago talaga yan, Pero pag binuksan mo, satisfying! Tapos ang laman nito, ayan, lagayan ng cellphone, siyempre. Yan, quick start guide. Warranty nila, sa shop nila, kung saan ko ito binili. And, warranty card ng mismong phone. Sa ejector pin, then wala nang laman. Kasi nga, ginagamit ko na. Certified Kupal! Ano akala nyo sa akin? Nandyan pa? Akala sa akin nag-unbox? Hindi ganon. And, ito na yung mismong phone. Ayan. Ayan yung kulay niya. Ang ganda ng camera module ni Vivo Y16. Meron siyang 13MP camera and 5MP na macro. May macro. Dapat wide angle na lang inilagay. Minacro pa nila Kaya alam mo kung mura Tangina mo. Tapos hindi mo halatang may nakalagay dyan na Vivo logo. And yung back niya is matte finish, hindi siya fingerprint magnet. Diba? Parang tanga no? Ito yung ibabaw niya, nandyan yung kanyang SIM ejector. Ejector. Sa ibabaw niya, nandito yung SIM tray. Gago, ejector Nandito yung SIM tray. Puta, hindi ako marunong mag-tech review. Nandito yung kanyang SIM tray. With dual SIM card slot and expandable RAM. Pwede mo pa siyang lagyan ng memory card. Tangina mo kung anong gusto mo. Sa kabilang side, sa left side, walang sa right side, ayan, meron na ditong volume rocker and fingerprint scanner / ng power button. Sa baba naman, meron na ditong 3.5mm jack na para sa headset or microphone, kagaya ng ginagamit ko ngayon. And USB Type-C na siya. Ayan, sa nagustuhan ko, USB Type-C, yun yung in ngayon. So kung naka-micro USB pa lang yung cellphone mo, magpalit ka na ng USB Type-C kasi mas mabilis mag-charge yun. Intindihan mo ba? Ngayon, kung naiintindihan mo lahat ng pinagsasabi ko, putang ina, wag mong gagayahin tong gago na to. And dito kabila naman, nandito yung kanyang speaker, grill. Grill ba o grill? Ewan, basta yun na yun. And ito yung cellphone. Ito yung kanyang screen. Medyo malabo kasi malakas yung liwanag. I-bright natin. Gawin nating matalino, bright. Stop it. You stop it. Genius, bright. Ayun yung cellphone, syempre nagamit ko na. Hindi na yan yung original na nakalagay dyan. Nilagyan ko na ng wallpaper. Saka isinetup ko na sa anong setup na gusto ko. Ito yung setup na wala kang makikita pindutan, kundi ito lang, slice mo lang na ganon. So, ganon lang kadali, di ba? Parang tanga lang. Tapos, ayan, kung magka-swipe ka social media, ayos naman, maganda naman, makikita mo dito yung mga content creator na iniidolo mo. Kagaya ko. Tangina mo. Kung isa kang student, tapos kailangan mo ng ginagamit sa project, thesis, okay to para sa'yo, mura lang to. Oo, mura lang to. At alam kong afford mo to, lalo na kung rich kid kang tangina ka. Diba? At para sa anak mo naman na medyo maarte, bilang mo siya nito. Magugustuhan niya to kasi gold color, magmumukha siyang mayaman. Kahit hindi naman, kahit ang baon lang niya sa school, 20 pesos. Oh, natasik yung laway ko. Okay, no? Kung nag-swipe ka dyan, makikita mo yung ex mo na meron ng iba. Tapos mas mahal na niya kaya sa'yo. Oh, ganun yon. Yan, tapos pag may nag-chat sa'yo yung ex mo,
Huwag mo nang replyan. Kita mo yan? Tapos, pag nagtingin ka ng mga notification, makikita mo dyan yung mga reactors mo. Natatatlo. May alam akong mura. Halika, gusto mo malaman? May alam akong mura eh. Tangina mo. Oo. Parang ako lang. Parang ako lang. At sa camera naman, ayan. Malinaw yung camera niyan. Ayan o. Kita niyan. Ipapakita ko sa inyo yung sample shot. Ganito. This is sample video of this phone, the Y16. Ito yung bagong bili kong cellphone. Check natin yung camera. Camera check. Ayan. Sa audio naman, hindi ko pa alam. Hindi ko pa na-review. Try natin mamaya sa bahay. O, nakita nyo ba yan? Ang bilis, no? Gano'n lang kasimple yun. Gano'n ako kagaling mag-edit. And ito yung mga sample picture nito. Kita nyo ba yan? Bilis ko mag-edit, no? Bilis. Andiyan lang. Kaya kung gusto mo nito, mura lang to. Tingnan mo sa Vivo Store, sa Facebook mo. Makikita mo yung nalabas dun yung Vivo Store, Oppo Store, Samsung Store. Tangina mo, lahat ng mga store ng cellphone, makikita mo sa Facebook. Certified Kupal! And makikita mo doon, malaman mo yung specs. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-swipe up, swipe down ka na, at i-like mo tong video na to. Pinutin mo yung follow button, tapos yung kampana sa gilid ng follow button. Tapos, para lagi yung notification, may notify yun sa mga page ko. Para dumami pa yung views natin. Tapos, alokay mo yung mga kaibigan mo na mag-follow dito sa page ko. Para masaya. Huwag ka mag-alala, pag naging top 1 ka, isa-shoutout kita dun sa history ko sa Facebook. Diba? Oh, masaya ka na. Hanggang doon lang yung video. Hindi ko na papahabain. Pag pinahaba ko, maasar ka lang sa pagmumukha ko. Oo. Maraming salamat sa panonood, ma. Tangina mo. Mag-like ka, ha.